Ready na ba ang iyong anak sa pagbabago? Isalin na ang iyong anak sa programa ng IVFC. Isa itong libreng serbisyo para sa mga batang Filipino. Kapag ang iyong anak ay mag-grade 1 sa pasukan sa Oktubre, pwede na silang isali sa online learning. Magiging epektibo ito kung merong regular na ugnayan ng magulang sa IVFC upang mapag-usapan ang mga pagbabago sa kasanayan, sa pagbabasa at pagsusulat. Ang aming organisasyon ay hindi accredited o affiliated sa DepEd o anumang ahensya ng gobyerno. Ang aming layunin ay makatulong sa mga magulang, pag-aaral at mga guro upang mas mapadali ang pagsasanay ng mga bata sa pagsusulat at pagbabasa sa pamamagitan ng mga videos na aming ginawa angkop sa kanilang edad. Kung sino man ang interesado, i-private message lang ako upang maitala ang pangalan ng iyong mga anak sa madaling panahon.